ka. Cottages. Mabato dun, ma, mabato. May bato dun, no, sa may ano. Sa? Oh, ma, tabi. Excuse po. Yan ang highway, oh. Highway ba yan? Parang highway na ilang namin nito. Ano ba ito? Alilim pala rito eh. See? Mabato dun, oh. Oh, mabato. Yung mga. Di na ba sana ako? Mabato. Ganda. Mabato dito, ma. O, di malilim dito.
May maitim dito, oh, na buhangin. Maitim. Ano kaya po? Dito malilim dito. Yung araw. Mainit pa dun, nakatutok yung araw. O, di naka, ano tayo dito sa may dulo.